Paano nga ba mag-file ng annual income tax dito sa BIR o yung tinatawag na 1701 form? Online lang natin gagawin, pag-usapan natin yung buong proseso. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa BIR, gamit yung eBIRForms, pwede nang mag-annual filing. Hindi na kailangan pumila, hindi na kailangan lumabas. Instead, gamit lang yung computer mo na may naka-install na eBIRForms, pwede nang mag-proceed. Kung wala pa kayo nitong eBIRForms, i-download nyo lang. Nasa website ng BIR, that's bir.gov.ph/eBIRForms. Mula dito, hanapin yung offline eBIRForm package. Ito yung latest. Click nyo lang tong link at i-install na din. For now, available lang to sa PC for Apple computers or Mac. Hindi pa siya available. Double check nyo na lang yung website kung nagkaroon na ng update. Kapag na-download and install na, pwede nyo lang i-open. Bali, enter nyo lang yung TIN number ninyo. Hit tab sa keyboard kasi automatically magpa-populate na itong mga information na to. Saan galing tong info na to? Nung in-install natin yung eBIRForms, pinilapan natin to at nung pagka-fill up, automatically na-save na to. So every time ini-enter ko yung TIN number ko na to, ma-update na rin yung form which is ito na nga yung pinilapan ko dati. At itong information din na to ay dapat mag-match or dapat mag-refer kayo doon sa COR ninyo. Ito yung COR ko, andito yung RDO, andito yung line of business, trade name ko, at anong form yung fifilapan. Sa akin, 1701, 1701Q, 1605. 1605 wala na ngayon, so 1701 yung fifilapan ko. Speaking of 1701, meron tinatawag na 1701A at 1701 lang. Ano yung dapat piliin? Katulad na sabi ko, pwede mag-refer sa COR ninyo or sa mismong website ng BIR, pwede nyo i-double check. Yung 1701 ay para sa mga mixed income earner. Yung 1701A ay para naman sa mga purely from business or professional. Ito yung mga nag-a-avail ng 80% income tax rate. So kung mapapansin nyo, kung nag-refer pala ako dito sa form ko, 1701 yung i-file ko kaagad. So buti na lang, dinouble check ko yung sa website nila. That's why ang i-file ko ngayon ay yung 1701A at hindi yung 1701. Balik tayo sa eBIRForms. Hanapin ko yung 1701A. Ito siya. Fill up. Click OK. Ito na yung form. Yung for the year, hindi na yan na-update. Instead, ang gagawin natin ay ilagay yung taon kung anong year yung taxable. 2026 ngayon, pero ang may tax ay yung last year, which is 2025. So, yun yung nilagay ko dito. Baka kasi ma-confuse kayo, baka isipin nyo kung kailan ka nagpa-file, yun dapat yung ilalagay dito. Again, yung income kung kailan natin na-earn is last year, which is yun yung pina-filean natin ng tax. Amended return, no. Short period, no lang din yan. Taxpayer type, sa akin ay professional. Ito rin yung nakalagay sa COR ko. Ito siya, professional in general. Kung sakaling meron kayong DTI at single proprietor nakalagay, piliin nyo lang yung isang option. Nag-avail din ako ng 8% income tax rate para hindi na hassle sa pag-file. Hindi rin naman nag-go beyond yung earning ko ng 3 million. That's why fit talaga sa akin to. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano to i-file, paano rin mag-business register, pwede nyo i-check yung page or channel namin. By updating number 7, update na rin yung number 19. Date of birth. Next is citizenship. Claiming foreign tax credits, no. And then, civil status nyo, single, married, ano ba dito? So, halimbawa ito. And then, may tanong din dyan na follow-up if married, spouse has income, yes ba or no. And then, filing status, joint filing or separate filing. Sa bandang baba, hindi ko muna to i-update kasi automatically ma-update to later kapag pinilapan ko na yung second form. Gagawin natin, i-click natin tong validate at okay na siya. Just in case na may changes, pwede nyo i-click yung edit and from there, i-update nyo na lang and then validate lang ulit. Nandito na tayo sa next page, 2 out of 2 na. Scroll up tayo. Dahil ang pinili natin ay 8% income tax rate, ito lang dapat yung fill-upan natin. Also yung tax credits payment. Naka-grade out pa siya. So scroll down, click edit. At kung mapansin nyo, grade out pa rin tong A portion, yung B at C, yung pwede lang fill-upan. Ang kailangan lang natin i-update na item ay yung 47,
54, at maging yung number 58. So, tatlo lang. Sa 47, ito yung kabuuang kita mo for the whole year. So, halimbawa, first quarter, 100K, second, 200, and then nadagdagan. So, matotal, 1 million yung kinita mo. Gross, so, 1 million yung ilalagay sa item number 47. Sa 48, hindi na yan. Hindi naman tayo nag-less ng gastos natin for 8% income tax rate. And then, proceed na tayo sa number 54. Ililess na yung 250,000 pesos. Allowed lang to for purely self-employed individuals, professionals. So, 250K. For number 58 naman, tax payments for the first 3 quarters. So, ito na yung nabayad natin dati. Kung babalikan ko, ito yung dapat na tax natin kung 8% ang i-apply kada income. Pero dahil ililess ko yung 250,000 pesos, sa first quarter wala akong tax. Sa second quarter, ang taxable lang dyan ay yung sobra sa 250K, which is 50,000 times 8%, 4K na lang yan. Ito times 8% na talaga as is na. So, running ko is 60K dapat. Pero ang nabayad ko na for first, second, and third ay 28,000. So, sa fourth, dapat 60K in total yung mababayaran na natin. Ang medyo nakakapagtaka, but parang medyo mali. Yun pala, itong 47, 100K yung nalagay ko. That's why wala akong babayarang tax at all. Naka-0. Naka-negative pa nga ito. So, correct ko lang to. So, tulad ng sabi ko, dapat 1 million yung kita natin. And then, in total, 60K yung total tax natin for the year. Pero ang babayaran na lang natin ay yung natitira dapat, which is 60 minus 28K. Kung mapapansin nyo, ito yung total tax talaga dapat. And then, ito na lang yung babayaran nating tax for this quarter. Pero ang kabuang binayad natin for the year is yung kasama na itong part na to, which is considered as paid na, lalo kung on time kayo magbayad for your previous quarters. Balik tayo sa previous page. Ito, nag-update na yung part 2. So, kapag ganyan, ang gagawin nyo na lang is i-validate ito and then i-save and then submit. So, try na natin. Validate. Walang naging error. Save lang natin. Oops. And then, submit na. Click OK. And then, click OK. Hopefully, walang maging error. Hintayin lang natin and sana stable din yung internet connection nyo. Submit successful. Hintayin ang email na ipapadala ng BIR. Kadalasan umaabot to ng 20 minutes sa experience ko. Hindi ko na alam kung magbabago, especially kung marami nagpa-file. That's why importante na gawin to bago pa yung deadline, which is April 15. Katulad na lang din na nakalagay doon sa COR ninyo. So, double check nyo, baka kasi magbago or may updates pala from BIR. At idagdag ko na din na just in case na hindi ganito yung nakita nyo, submit successful, babalik lang din naman kayo doon sa form ninyo. Or di ba na-save nyo siya, i-open nyo lang ulit yon and then i-submit lang ulit hanggang sa makita nyo yung ganitong notification. Sa experience ko, may mga pagkakataon na isang beses nag-error pero yung second attempt ko naman using the same form na na-fill-upan ko na, nagka-submit naman siya successfully. So, click ko lang yung file, main screen, at andito na siya. Nakasave na siya. Pwede niyo yung i-open. Check nyo lang. And then view. From here, pwede nyo i-review. Pwede nyo rin i-save locally. Ang suggestion ko nga pala, every time nagka-file kayo ng tax, i-save nyo na rin siya. Click nyo tong print sa pinakababa. And then sa file, print lang ulit. I-print nyo to PDF para ma-save nyo as soft copy. From here, mag-decide na rin kayo kung saang folder ba siya isi-save. I suggest, bukod sa local copy, dapat meron na rin kayong online copy, either OneDrive or Google Drive. And before we end, ito na yung iba't ibang options para makapagbayad online. Nakuha ko tong confirmation from BIR after a day pa. So, normally, within 20 minutes, within 1 hour, nakukuha ko na. Pero this time, nagtagal siya. At kung sakali sa inyo, hindi pa rin kayo nakakuha ng email, hintay lang kayo siguro ng 24 hours. Or siguro mas matagal pa. Kapag wala pa din, pwede kayong mag-file ulit, pero amended form na. Sakaling interesado kayo kung paano mag-file ng amended form, pwede nyo i-check yung page or channel namin o yung link ay nasa bandang baba. Again, gagawin nyo lang yun kung sakaling walang nakukuhang email from BIR. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!